Morning guys! For today's vlog, nandito kami ngayon sa Baler. First stop namin sa Millennium Tree. Ito yung highest tree sa buong Asia. 65 meters yung height niya. So dito kami unang nag-stop kasi ito yung unang madadaanan na landmark dito sa Baler. So watch guys sa iba namin pupuntahan sa trip namin dito sa Baler.